Samantala, pinadaanan naman sa Pison ang 63 na iligal na tambutso na nakumpiska ng San Manuel Police Station sa bayan ngayong taon. Ayon sa himpilan, bahagi ng istriktong pagpapatupad ng ordinansa kontra modified mufflers o maiingay na tambutso ang aktibidad upang ipakita sa publiko ang sinserong paalala sa responsibilidad ng mga motorista. Layunin ng operasyon na panatilihin ang katahimikan sa bayan at mapigilan ng polusyon dulot ng sobrang ingay. Iginit din ng pulisya na ang mga susunod na mahuhuling gumagamit ng iligal na tambutso ay agad na i-endorso sa Land Transportation Office para sa karampatang parusa. Sa mga nakalipas na buwan, patuloy sa pagpapaalala ang lokal na pamahalaan na may karampatang penalty mula 1,000 pesos hanggang 3,000 pesos o pagdalakip ng mga otoridad sa naturang ordinansa. Samantala, pabor din ang lokal na pamahalaan sa hakbang ng pulisya upang makatulong sa pagpapanatili ng kaayusan at katahimikan sa San Manuel. IFM News. IFM News. IFM News.